lang si pa naman. Pero ba't ngayon ay nagbago na lang na parang wala na biglang nangiwan. But it's okay ka sa pansamuhan. Siguro sa salitang mahal kita, but it's a fake, it's a trust you've set. Sana di na lang ako naniwala sa mga salita mong parang wala eh. You and me together, thinking our future. Pero lahat ng yan ay puro na lang mga salita. People keep talking, binigyang issue. Tawag raw sa pagmamahal nating dalawa ay fake lahat. Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Ayoko nang mawala ka sa akin. Pero lahat ng iyon ay nagtago na. Ayoko na,